Talagang true ano siya, kaliwaan. Kaliwaan, Oo. kung magaling ka mag-ano. And then, may bibigay sa yung gamot, bibenta mo, percentage mo doon. Sa isang gamot, meron kang 3%. Percentage yun na 3% na ano. Halimbawa, kukunin mong gamot is worth 10,000. Kung nabenta mo ng isang buwan yun, dodoble pa yung bibigay sa'yo. Palaki ng palaki ng palaki ng palaki. ETC Global at yung tech dito sa may Elsasyo. Kaya pinapapunta nila ako. May kwan talaga yan, para maintindihan mo yung kwan talaga eh. Nag-seminar ka talaga. Isang kwan lang, yung visit. Ilang oras seminar niya, kuya? Wala nga oras. Huwag na kasi 6,000 ka.